Ay, maupo tayo lahat. Galang-galang, idol po natin si Mayorcel Navarro. Alam mo nyo, si Mayorcel ang isa sa pinakauna kong kakampi dito sa Pangasinan. Kaya naman nun tayo naimbita dito. Pagkakataon ko na maka-thank you. Si Nani Braganza po, idol natin yan. Studyante pala siya sa UP. Lalo na ngayon, mas idol ko yan. Ngayon, eh, no, mahala makaalam kung bakit. Secretary Dinky Soliman, Mr. Stephen Anderson, the United Nations World Food Program, siyempre si Vic Agbayani, ating Vice Governor Lambino, ating kasamang board member, Raju Chani, si Mayor uh, uh, Perez ng Urdaneta, iba pa natin mga si Boy Morales po ang naunang aktivista sa amin lahat. <laughs> Fellow workers in government, honored guests, mga minamahal kong kababayan na imbag at bigat, kada kayo amin na po. nang maimbitahan ho tayo sa okasyong ito, hindi po ako nagdalawang isip na bumiyay sa lalawigan ng Pangasinan upang personal na igawad ang mga tahanang ito sa mga pamilyang magiging benepisaryo. Isa pong karangalan ang makasama kayo sa araw na ito. Mahigit isang taon na ang nakalipas ng humagupit ang Bagyong Emong at Pepeng sa Bayan ng Bani dito sa Pangasinan. Napakanlulumo po na halos 90% ng mga bahay pampublikong pasilidad at mga infrastruktura ang lubos na napinsala. Lampas 150 na bahay ang malubhang tinamaan sa mga tabing dagat ng barangay Dakapsur. Kaya naman, tunay na isang malaking tagumpay ang pagpapasinayang ito ng Olanin Housing Project dito po sa Pangasinan. Sagisag ang proyektong ito ng modernong bayanihan, ang pagkakapit-bisig ng munisipalidad ng Bani mga ng pamilya, Department of Social Welfare and Development at mga kinatawan ng United Nations World Food Program upang muling maibangon ng isang komunidad na nalugmog sa kalamidad. Gagamitin ko na po ang pagkakatong ito upang pasalamatan ang buo ng DSWD sa pangunguna ni Secretary Dinky Suleiman at ang DSWD Region 1 sa pangunguna ni Direktor Leonardo Reynoso. Ang kagawaran ninyo ang naging sandigan ng marami nating mga kababayan sa panahon ng matinding pangangailangan. Patuloy ninyong inaaruga ang mga pamilyang Pilipino sa pamamagitan ng inyong mga proyekto. Kapuri-puri talaga itong Core Shelter Assistance Program ninyo. Naglalaan kayo ng abot kayang mga bahay para sa mga pamilyang tinamaan na sakuna at sumalit ang higit nakahangahangang katangian nito ay ang aktibong pakikilahok ng mga beneficiaryo sa pagpapatayo ng mga bahay na ito. Bawat pamilya pinagkalooban natin ng 70,000 piso ay nabibigyan ng pagkakataong makapagtayo ng sarili niyang tahanan. Ang kanilang work team na binubuo ng limang pamilya ang kasama nila, hindi lamang sa pagmamartilyo o pag ng simento, kundi maging sa pagpapatibay ng pamayanan na kanilang kinabibilangan. Malinaw po. Hindi pag-aabot ng limos ang programang ito. Isa itong pagkakataon para sa ating mga kababayan personal na makilahok sa pagpapatayo na kanilang matatanggap na tahanan. Ang galing ho talaga ng pagtutulungan nyo ito, hindi ho ba? Gamit ang inobason at pagkamalikain, nabuksan ninyo ang pinto sa isang mas produktibong pagkakaisa ng gobyerno at ng mamamayan. Tinutulungan ninyo ang ating mga kababayan na tulungan ang kanilang mga sarili upang maibalik sa normal ang kanilang pamumuhay. Itong biyernes lamang po, galing din po ako sa Tarlac para kilalanin ang Task Force Kapatid. Sila itong grupo na labintatlong electric cooperatives mula sa iba't ibang lalawigan na nagkaisa at nagtulong-tulong upang ibalik ang kuryente sa mga karating probinsya na sinalatan nitong Bagyong 1. Ano po ba ang ibig sabihin natin? Marami pong Pilipino ang nakikibalikat sa atin upang muling buhayin ang diwa ng bayanihan. Batid nila na wala namang tutulong sa kapwa natin Pilipino kundi tayo tayo rin din po. At isa na namang magandang ehemplo nito, ang lokal na pamahalaan ng bani. Kung tutusin, pwede naman po nilang gamitin itong limang hektare ng lupain para sa ibang proyekto na kanilang municipalidad. Kunyari ho, ginawang resort para sa tourism project. Ngunit dahil mas namamayani sa kanila ang interes na nakakarami at ng na mga nangangailangan, hindi sila nagdalawang isip na ipagkalob sa inyo ito. Hindi pa sila nakontento sa ibinigay nilang lupa sa atin. Sila na rin ang nanguna upang mapabilis ang pagkakabit ng kuryente at iba pang amenities na inyong magagamit. At magiging kaagapay ninyo sa pagpapaulad ng inyong komunidad. Para bang sinabi nilang, abah, tutulong na rin lang kami, lulubos-lubosin na namin. Hindi po ba? Kaya mabuhay o talaga si Mayor Cel Navarro. Sa bayan po ng bani, ang aming lubos na pasasalamat. Upang mapaghandaan ang mga paparating pambagyo, nakikisa din ang DSWD sa National Housing Authority upang tumulong sa mga pamilya sa pamamagitan ng pag abot ng karagdagang materyales para sa pagsasayos ng mga bahay sa ilalim na kanilang Home Materials Assistance Program. Narin din ang Modified Shelter Assistance at Emergency Shelter Assistance ng DSWD. Natutulong sa pagtustos sa mga gastusin ninyo sa pagpapatayo ng bahay sa relocation sites o sa pagpapagawa ng mga nasirang tahanan na dulot ng kalamidad. Sa patuloy po natin pagtutulungan, hindi po malayo magkatotoo ang pinapangarap ni Mayor Marcelo Navarro, na maging eco-village ang core shelter project na ito. Kung magsisilbing modelo ito para sa iba pang institusyon pagdating sa pamamalakad ng kanilang mga proyektong pabahay. Lalo itong magpapaangat sa kumpiyansa ng mga tangkapangasinan at ang ibang tao sa inyong lalawigan. Sa loob lamang na ilang buwan, hindi po talaga mapigilan ang pagdagsa ng good news na natatanggap natin. Lalo pa po, nating pahabain ang listahan ng magaganda at mabubuting balitang ito sa mga darating na taon. Ngayon, ako naman po ang hingi ng tulong sa inyo, kumare. Kasabay po sana na matagumpay na paghahandog ng mga tahanang ito ang patuloy ninyong pag-aabot ng tulong sa inyong komunidad. Makinahok po kayo sa halip na magreklamo. Ipagpatuloy ninyo ang pakikibahagi sa solusyon. Marami pa tayong kailangan gawin. Marami pa tayong kailangan kumpunuhin sa ating pumbansa. Mang ilang beses na pong nabalot sa at ang ating bayan sa kadilimang dulot ng mga bagyo. Tinakluban tayo ng makulimlim na ulap. Hinampas na malalakas na hangin. Sinaboy na ng malamig na ulan. Nilubog ng lampas taong baha. Sa kabila ng mga pagsubok na ito, nananatili tayong matatag. Kailanman ay hindi tayo nagpatinag. Sa pagtutulungan, pinatunayan nating wala tayong hindi kayang gawin kaliwat ka naman ang sumpong ng sakuna. Basta tayo ay nagsasama-sama, totoong walang makakatibag sa atin. Kung mapapansin po ninyo, madalas po natin nababanggit ang people power. Sa akin pong paniniwala, ang ipinamalas ninyong pagtutulungan upang magtagumpay ang proyektong ito ay nagbigay buhay sa tunay na diwa ng people power. Tandaan natin lahat. Nasa isang bubong na muli tayo mga Pilipino. Umulan man o umaraw, nagsasama, nagtutulungan. Heto na ang bunga ng ilang buwang ninyong pagkakapit-bisig at pagtsatsaga. Bukas, gigising kayo sa inyong bagong mga bahay. Bukas, babango kayo sa isang bagong liwanag. Naway maging pugad na kasaganahan ang inyong mga bagong tahanan. At habang buhay itong mag ng kaginhawaan sa inyong mga pamilya. Sa inyong lahat, tuloy na po kayo sa inyong mga bagong tahanan. Maraming salamat po at bago po ako magtapos, alam mo nyo talagang kahanga-hanga itong proyektong ginawa nyo. Lalo na pag ikinumpera sa ginastos po ng gobyerno na kung tutusin, eh hindi ho ganong kalakihan. Napapag-isip po ako, baka marami ho ang humirit ng ganito kagandang na itayo ng mga kabayan. May beach na po, maayos pa yung pag-aayos na lupain para sigurado maging matatag. Talaga naman po, pag may maayos tayong mga leader, tulad ni Cel Navarro, isama ko na rin o si Nani Braganza. Eh talaga naman po malayo ang mararating natin. Mabuhay o kay lahat. Maraming salamat po.